Hello friends, I invite you to watch Mama's Boy, Mama Mary's Boy on PB Maria and on CLTV. Hey guys! Welcome to Mama's Boys. In this program, we will meet priests from around the globe. We will discuss interesting features of their lives, from their humble beginnings, their calling, the churches, and more. Hey guys! In this episode, we are with the Reverend Father Irvin Ray S. Garcia, the newly elected administrator of St. Catherine de Alexandria Parish, located at Porac, Pampanga. Let us get to know more about him up close and personal here on Mama's Boys, Mama Mary's Boys. Hello Father, thank you so much po for allowing us to interview you po. Kindly share to us personal information about yourself. I am Father Irvin Ray S. Garcia. Ako po ay pinanganak sa Coagua, Pampanga. Taga doon po ako. Doon din ako nabinyagan, nakumpilan, nag-First Communion at doon din ako naordinahan noong April 21, 2018. Ako po ay nag-aral ng filosofiya sa University of Santo Tomas Central Seminary noong 2007 at nag-graduate ako ng AB Philosophy noong 2011. At tinuloy ko po yung aking Bachelor on Sacred Theology at nakapagtapos po ako noong 2016. So, yun po yung personal information na pwede kong ibahagi sa inyo. Currently, Father, what's your role or position in the Archdiocese? It was just last January 23, I was installed here in this parish, St. Catherine of Alexandria Parish, Porac, Pampanga, as its parish administrator. Dahil pinalitan ko si Monsignor Felicito Sison, so ang trabaho ko po dito ay bilang isang administrador ng parokya. At maliban po sa parish administrator, ako rin po ay naatasan bilang isa sa mga exorcist ng ating archdiocese. Na-interview din po namin. We also interviewed po the late Father Marius Roque po, no? And he told us that you were also an exorcist. As an exorcist priest po, Father, ano po yung ginagawa nyo usually? Well, isa ito sa mga pinakamahirap na trabaho namin bilang pare. Una sa lahat, hindi lahat ng pare o tao naniniwala sa ganitong klase ng ministry. Yung iba, pinagtatawanan kami, yung iba, kinatatakutan kami, pero ito ay isa sa mga trabaho ng Panginoong Jesus sa kanyang public ministry, di ba? He preached, he cured the sick, he exorcised, nagpalaya siya ng demonyo. So, hindi madali in a sense na may mga demonic retaliations sa buhay namin, no? And then, makakaharap mo yung demonyo, makakausap mo yung demonyo, which is very extraordinary para sa isang tao. Father, ano po, how many years have you been in the ministry po? Ministry as a priest? Yes po, Father. I was ordained April 21, 2018. So, this coming April 21, mag-aapat na taon na akong pare. As a young priest po, Father, how was your experience po? Well, nasa honeymoon stage pa, nasa honeymoon period. Pero kahit na nasa honeymoon period pa lang ako ng aking pagkapare, nakaranas na rin ako ng mga pagsubok. Iba't ibang klase ng pagsubok sa parokya, no? Kasi you're going to deal with different people, no? Makakasalamuha mo yung iba't ibang klase ng tao, may iba't ibang klase ng paniniwala, iba't ibang klase ng kultura, iba't ibang klase ng pag-uugali. Isang bagay na natutunan ko ay matutong maging flexible sa lahat ng sitwasyon. So, may mga challenges din akong naranasan, pero of course, yung aking buhay panalangin at yung katapatan sa sakramento, sa banal na misa, yun lang yung nagpapalakas at nagpapatibay kung bakit hanggang ngayon
nandito pa rin ako. You said a while ago po, Father, that you were newly installed as an administrator in this parish po. Ano? How was it po? How was your experience? And how did you feel po noong napili po kayo na kayo na po ang magiging administrador ng parish na to? Well, nakakabigla at nakakatakot. Kasi ang plano ko po ngayong taon na ito ay ipagpatuloy po yung aking further studies sa UST. Kasi ito yung last semester ko sana. Yes po. Nakatakda akong mag-defend ng thesis at mag-take ng written comprehensive exams ngayong semester na ito. At nakausap ko po yung dati kong parish priest, si Monsignor Jose Lacap. I informed him na mag-aaral ako, and then he allowed me na magkaroon ng break or leave sa parish for some months, no? And then I'm planning to go back to UST sana this coming January 17 or last January 17. Yes po. But namatay si Monsignor Cito Sison January 11, and then the bishop called me and talked to me, and he informed me na ako daw po yung magtutuloy sa mission na nasimulan ni Monsignor Cito Sison. So sabi ko, paano po yun? Ikaw ang tatayo bilang parish administrator ng St. Catherine of Alexandria Parish sa Porac. Pero napatanong ako, bakit ako po? Batang pari pa lang ako, mag-4 na taon pa lang ako sa pagkapare. Bakit ako po yung napili? Sabi ni Bishop, sabi ko sa kanya, pwede naman po si Father Howell, pwede naman po si Father Mark Torrecarion. Sabi niya, okay sila sa mga assignments nila. So, ikaw na yung magpunta doon, sabi niya. So, how did you feel back then po? Natakot. Kasi isang malaking challenge ito sa akin bilang pare. Dahil hahawak ako ng parokya, no? Ako na yung magdidesisyon sa mga bagay-bagay sa parokya, no? So, nung nasa Our Lady of Grace Parish ako sa Mabalacat, pabanjing-banjing lang ako. In a sense na hindi ko pinoproblema kung ano yung kakainin namin sa isang linggo. Hindi ko pinoproblema yung pangsweldo sa mga staff. Ang iniisip ko lang doon yung aking mga gagawing misa, binyag, blessings, yun lang. Pero ngayon, iba na eh. Parang napakalaking responsibilidad, napakalaking trabaho, napakalaking obligasyon na naiatang sa aking balikat. Pero dapat kong gawin itong mga bagay na to sapagkat una sa lahat, siguro kalooban ng Panginoon. Pangalawa, nagtiwala sa akin ng aking obispo at hindi ko siya dapat biguin sa kanyang tiwalang ibinigay sa akin. When we return, we will still be with Father Raven. Stay tuned on Mama's Boys, Mama Mary's Boys. Please watch Mama's Boy on Limang Siglos Facebook page and on YouTube account and on Veritas 846 Facebook page. Thank you. You are still watching Mama's Boys, Mama Mary's Boys. Please like and share our social media accounts to know more about our Mama's Boys. Back on our interview with Father Raven. Father, why did you choose to become a priest po? Well, bata pa kasi ako, nasanay na ako sa simbahan. Dahil yung aking maternal grandmother, lagi niya akong sinasama sa simbahan sa murang edad. So, lumaki ako sa simbahan ng Guagua. Okay. Dahil taga doon kami sa Santa Filomena, at yung lola ko ay member ng Children of Mary Immaculate at lector commentator. So, very active siya sa simbahan. At dahil unang apo ako, lagi niya akong sinasama. No? Pag nagsisimba siya, pag magsiserve siya sa simbahan, sinasama niya ako. So, nakalakihan ko yung simbahan. Pumasok ako ng altar server. And then, na-inspire ako sa aming dating parish priest, si Monsignor Aquilino Ordonez. Kasi tuwing birthday ng lola ko, yung mga kaibigan niyang pare, nagpupunta sa bahay namin, sa aming ancestral house sa Santa Filomena. Nagbe-bless sila, and then nagmimisa sila. At na-engganyo ako, na-inspire ako dun sa ginagawa nila na nag-bless sila ng mga tao, nakasuot sila ng sotana. No? Sabi ko, parang napakagandang gawin ng bagay na ito. So, na-inlove ako sa pagpapare. Hanggang sa lumalaki ako, natanim sa isip ko na parang gusto kong pumasok sa seminaryo, parang gusto kong magpare. Dahil yun yung nakasanayan ko mula bata ako. At naniniwala ako, hindi lang yung dahil nakasanayan o laging nakikita, naniniwala ako, mas higit na pinaniniwalaan ko na ang
ang pagpapare ay isang tawag mula sa Diyos na hindi dapat talikuran. Aside po from Monsignor Ordonez po, who were your inspirations po? Who became your inspiration? Of course, ngayong pari na ako, or even nung seminarista pa lang ako, si Father Larry Sarmiento, the late Father Larry Sarmiento. Kasi makikita mo kay Father Larry yung larawan ng isang paring simple, matalino pero simple, mapagpakumbaba, banal, makamasa, malapit sa mga tao. At maliban doon, na-inspire din ako sa mga professors ko sa seminaryo. Ang tatalino, ang gagaling nila. Yung mga Dominican professors ko at mga Dominican formators ko sa seminaryo na talagang sobrang galing, sobrang talino, pero napaka-humble nila. So, napaka-humble nila. So, sila yung mga naging inspiration ko sa aking bokasyon. Father, how do you utilize po your work in the social media po as a priest po, Father? Well, seminarista pa lang ako, na-inspire na ako sa aking professor, si Father Ramon Salibay, OP. So we call him Father Ching. Si Father Ching, mahilig siyang mag-send sa amin ng mga gospel passages every day. Araw-araw, pinapadalhan niya kami ng mga gospel passages, mga quotes from the Bible. And then, pino-forward ko rin yon sa mga kaibigan ko, no? Yung send to many, di ba? Yes po. Sa ano. Tapos, I use social media para isang paraan para mangaral din, to evangelize. Instead of posting kung ano man yung ipopost mo sa Facebook na kung ano-ano, na wala namang katuturan, wala namang kahulugan. So, why not post the Word of God? Di ba? Why not propagate the Word of God? Nainganyo po akong magbahagi, no? Using my cellphone, using the Facebook, no? Para i-share ko sa mga tao, even the messenger, sa mga kaibigan ko, meron kami mga group chats. Pag nagpadala ng gospel passage sa akin si Father Ching, pino-forward ko yan sa mga nasa phone book ko at sa mga nasa messenger ko, mga kaibigan ko. So itong simpleng paraan na to, gamit ang social media, gamit ang cellphone, gamit ang messenger, gamit ang Facebook, na ibabahagi ko na, nakakapag-evangelize na ako sa mga tao, na ibabahagi ko na ang salita ng Diyos. Kahit nandito ako sa parokya, nandito lang ako sa kwarto ko, nandito lang ako sa simbahan, maraming nararating, no? Malaki yung tulong ng social media para makapag-evangelize. You said a while ago po, Father, na nag-aral po kayo sa UST, Yes. po. If I may ask po, Father, why did you choose to become a diocesan priest? Bakit hindi po sa mga religious, sa mga Dominicans po? Unang-una, talagang gusto kong maging diocesan priest. Yun yung nararamdaman ko sa sarili ko bago ako pumasok ng seminaryo. At merong 3 major seminaries sa Manila. Yung San Carlos Seminary sa Makati, yung San Jose Seminary sa Ateneo de Manila University, at yung University of Santo Tomas Central Seminary kung saan ako nanggaling. So, doon ako pinagpala sa UST, doon ako na-bless, no? At nung ako'y nasa philosophy years, during my philosophy years, ang focus ko talaga is to become a diocesan priest. Na-experience ko nung mga panahon na yon na merong 2 orders sa aming seminaryo, grupo, no? Yung grupo ng mga Carmelites at grupo ng mga Dominicans. So hindi ko pansin kasi ang focus ko lang maging diocesan priest someday, no? And then later on, nung mag-theology na ako, parang naramdaman ko sa sarili ko na tinatawag ako ni Saint Dominic na mag-join dun sa kanyang priestly fraternities. So, nag-join ako sa priestly fraternities of Saint Dominic, o tinatawag pa namin dati to Dominican Clerical Fraternity of Saint Dominic, or DOMFRAT. Nung August 23, 2013, I received my Dominican habit, no? At napabilang ako sa Dominican family dahil pagtungtong ko ng theology, naramdaman ko yung Dominican spirituality, parang na-attract ako, napakaganda. Siguro, isang bagay na rin na nailimbag ng mga professors ko at mga formators ko sa seminaryo. Dahil madalas, araw-araw sila yung kasama ko sa seminaryo, sa classroom. So, para bang na-imbibe ako, no? Parang tumanim sa puso ko, sa pagkatao ko, yung
kanilang spirituality. Mhm. So, ayun. Member ako ng Priestly Fraternities of St. Dominic. How was it naman po, Father? Paano po yung magiging work po ng isang priest, archdiocesan priest, na member din po ng Dominican family? We embrace the Dominican spirituality. Mhm. Hindi ibig sabihin na diocesan priest kami, Mhm. tapos nag-join kami sa Dominican family, magiging religious priest na kami. No, Mhm. hindi ganun yon. Ang Dominican family ay nakaklasify sa 3 order. Mhm. Noong unang panahon, meron tayong tinatawag na first order. Sila yung mga friars Mhm. o yung mga praile. No? Yes. Sila yung mga religious. Ang friars ay may pare, may brothers. Mhm. May fathers, may brothers. When you say fathers, sila yung mga ordained. Yes. When you say brothers, sila yung mga collaborators. Hindi sila ordained, but they are friars. So they belong to the first order. Yung mga second order, sila yung mga monks or nuns, mga mongha Yes. na nag-i-stay sa monasteryo, walang ginagawa kundi magdasal. Mhm. At yung pangatlo, yung third order, sila yung mga diocesan priests na katulad namin na gustong yakapin yung Dominican spirituality. At sila rin yung mga lay na katulad ninyo na gustong sundin yung yapak ni Saint Dominic. Gustong yakapin yung Dominican spirituality. So, nung unang panahon, ang tawag dyan, first order, second order, and third order. Mhm. So, nakaklasify sila sa 3. Pero ngayong panahon ngayon, tinanggal na yan. Mhm. Pantay-pantay na kami. Apo. Pantay-pantay na. Yun nga lang, nakakategorize lang. Ito, friars to. Mhm. Ito, mga nuns. Ito, mga diocesan priests. At mga lay. We belong to one family. Mhm. Kaming lahat, we belong to one family. And we call that the Dominican family. That's why, nung ako po ay nagkaroon ng solemn profession sa Dominican life ko, that was April 30, 2019, binitbit ko na yung initial na OP. No? Mm. Pero ginagamit lang namin ito, yung OP, kapag may mga Dominican gatherings. Kasi para hindi ma-misinterpret yung mga tao na baka isipin nila, friar siguro ito or religious ito. No? I am a diocesan priest. Mhm. I embrace the Dominican spirituality. I am a professed Dominican Priestly Fraternities of St. Dominic. When we return, we will still be with Father Raven. All this and more on Mama's Boys, Mama Mary's Boys. Welcome back on Mama's Boys, Mama Mary's Boys. Don't forget to like and share our social media accounts to know more about our Mama's Boys. Back on our interview with Father Raven. Father, do you consider yourself po mama's boy po? Of course, Mhm. Mama's boy, dalawang bagay. Mhm. First, Mama's boy ako nung baby ako. Dahil ako yung uniko iho ng nanay ko. Mm. So lumaki ako na laging kasama yung nanay ko. Lumaki ako na nakadepende sa nanay ko. At alam mo ba, ako inahiwalay lang sa nanay ko nung pumasok ako ng seminaryo. Hindi ko naman siya pwedeng isama sa seminaryo. 'Di ba? Bawal ang babae doon, Yes, bawal ang parents doon, 'di ba? Bawal ang parent doon. So, kasama ko yung nanay ko since birth. Mhm. Hanggang mag-high school ako, hanggang mag-college ako. Pero nung pumasok ako ng seminaryo, merong isang nanay na nag-aabang sa akin, si Mama Mary. Mhm. Nahiwalay ako sa aking biological mother dahil nag-aral ako sa seminaryo, pero may isang spiritual mother na nag-adapt sa akin. Yun si Mama Mary. Every time that we experience challenges, problems, difficulties, struggles in the seminary, we go in front of the image of Our Lady of the Most Holy Rosary. Marami kaming luha Mhm. na ibinuhos sa harap ng larawan ng Mahal na Birhen ng Santo Rosario sa aming chapel. Mhm. At isa sa mga pinaniniwalaan ko, kaya ako nakagraduate at nakapagtapos ng pagpapare dahil sa tulong ni Mama Mary. Mhm. At naalala ko yung sinabi ng formator ko. Sabi niya sa amin, kung gusto ninyong maging pare, kailangan ninyong magkaroon ng malalim na debosyon sa Mahal na Birhen Maria. Kaya para sa akin, utang na loob ko rin kay Mama Mary, Our Lady of the Most Holy Rosary, kung bakit ako pari ngayon. At sa buhay ko bilang pare, nakakaranas ako ng mga pagsubok, problema. Naniniwala ako na nakakayanan ko ang lahat ng ito dahil may isang nanay na gumagabay, nagbabantay,
at nagmamahal sa akin, yun ay walang iba kundi si Mama Mary. So, masasabi ko na mama's boy ako because I love my mother so much and my mother loves me so much. Naniniwala ako doon. Speaking of struggles, Father, ano po, as a young priest, did you experience any challenges po? Yes. Sa buhay bilang pare, hindi madali, ano? Kahit maganda yung mga plano mo, minsan may mga oppositions, you will experience tensions, no? May mga kakalaban sa'yo. Kahit maganda yung mga mithiin mo, mga plano mo, may mga hindi sasang-ayon sa'yo. May mga maiinggit sa'yo, may mga maninira sa'yo. Pero, ang technique dyan focus. Number one, kapit lang sa Panginoon. Hindi natin maiiwasan sa buhay ang problema. Ang problema, kahit anong estado mo pa sa buhay, pari ka, doktor ka, engineer ka, abogado ka, makakaranas ka ng pagsubok. Makakaranas ka ng problema. Ang technique lang dyan, focus ka sa ministry mo, focus ka sa ginagawa mo. Dapat dedicated ka. Kung dedicated ka sa kung ano ka man, kung dedicated ka sa pagkapari mo, kahit anong klase ng pagsubok, malalampasan mo. Huwag mo lang kakalimutan magdasal. Yung importante yan sa aming mga pare. Yung prayer life namin. Yung mga pari na, mga kapatid na pari na nagbakasyon yung kanilang prayer life, parang nagbakasyon din yung kanilang ministeryo. So, Na-quarantine din po. Oo, na-quarantine din. So, ang turo sa akin ng formator ko, nung seminarista pa kami, ang breviary, sabi niya, yung Liturgy of the Hours, hindi yan nagbabakasyon. Dapat yan ang sentro ng inyong buhay, pati yung banal na misa. Hindi dapat mawala yan. So, siguro, yun yung isa sa mga bagay na pinaniniwalaan ko. Kaya nakakalampas ako sa mga pagsubok dahil yung relasyon ko sa Diyos. Focus lang, kapit lang. What were your advocacies po, Father? Of course, bilang miyembro ng Dominican family, yung to promote truth. Veritas. Veritas. Sabi nga ni Saint Dominic. At member ako ng Catholic Faith Defender, no? Apologist. Meron kaming samahan nila, Brother Angelo Dueñas. Yes po. Yung apologetic, no? Apologetic team. Minsan na-invite na akong mag-talk sa kanya sa Radio Maria. At kung ano yung turo ng simbahan, hindi naman tayo nakikipag-away sa mga non-Catholics. Hindi, no, of course, no? Hindi, of course not. Hindi tayo nakikipagdebate, hindi tayo nakikipag-away sa kanila. Usually po, Father, yun po yung mindset. Yes. O ano. We respect them. We respect them. But being an apologist, we explain the doctrines of our Catholic Church. We explain our tradition. We explain our faith. Pinapaliwanag natin kung ano yung esensya at halaga ng ating pagiging Katoliko. So, yun po yung aking isa sa mga advocacies ko, no? To promote truth, to defend the Catholic faith, to propagate the Dominican spirituality. What's your message po, Father, to your parishioners po, since you were newly designated here in the parish? Well, magtulungan tayo. Kasi una sa lahat, hindi ko makakayanan yung trabaho dito sa parokya kung ako lang mag-isa. So I encourage my parishioners here in St. Catherine of Alexandria Parish, Porac, magtulungan tayo. At kung meron kayong nais ipabatid sa akin, kung ano yung maitutulong ko, I'm always available. Andito lang ako sa ating presbytery. No? Pwede nyo akong puntahan dito. And then, I will always be available for you. How about your message po, Father, to the youth? Sa mga youth natin, gamitin niyo yung oras ninyo para maging productive kayo sa paggawa ng tama at paggawa ng mabuti. Gamitin niyo yung kakayahan ninyo, yung talento ninyo para pasayahin ninyo ang Diyos. Huwag sayangin ng oras, huwag sayangin ng panahon, huwag sayangin ng pagkakataon, huwag hayaang lumipas ang araw na walang nagawang tama, walang nagawang mabuti, o walang nagawang maganda para sa kapwa at para sa Panginoon. Thank you very much po, Father, for this interview. And may we ask for your final blessing po, Father?
The Lord be with you. and with your spirit. I will give to you the Dominican blessing. May God the Father bless you. May God the Son heal you. May God the Holy Spirit enlighten you and give you eyes to see with, ears to hear with, hands to do the work of God with, feet to walk with, and a mouth to preach the word of salvation with. And may the angel of peace watch over you and lead you at last by our Lord's gift to the kingdom. Amen. May the Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you very much Maraming po. salamat din. We would like to thank Reverend Father Irvin Ray S. Garcia and the parishioners of St. Catherine de Alexandria Parish, Porac, Pampanga, for making this interview possible. There you have it, guys. Thank you for joining us in this episode of Mama's Boys. Hope to see you in our future episode. This has been your host, Karen Dane. Jamataray shune!